What's up mga kapusok? Isa na namang magandang gabi po sa inyo lahat, and welcome back po muli sa aking munting channel. So thank you so much po sa nanood ng last episode. In this video, sa episode na to, manguhuli ulit tayo ng alimasag, lambay sa Bisaya. So samahan niyo po ako muli. Let's do this. Ako po si Joel and you're watching Pusokanon Fishing. Yan mga kapusok, welcome back. It's nice to have back mga kapusok. Yan, nahanda na tayo. Ito na yung gamit natin. So yan mga kapusok, bababaan tayo. Low tide ngayon, wala ang tubig. Tama. So ang spot natin, yan, punta tayo dun sa old bridge. First tayo magsimula yan, bridge. Tapos yan yung second bridge. Okay, tama to mga kapusok. Walang tubig, mababa ng tubig. So tara, let's go. So yan mga kapusok, nakasisid na tayo. But before that, i-check natin yung ating diving mask, yung flashlight, angle ng camera. Yan, ayos yan. Medyo malabo-labo yung tubig mga kapusok, pero sige lang. Okay, so yeah, medyo madami yung hipon. So delikado to. Ito, yan, alimasag. Patay kang alimasag ka. Pauulam ka mamaya. Yan, ang laki mo Okay. Ayay, naipit ako Ayay, nakaipit ay. Diyan ka bagay. Ayay, masakit ay. Okay, unang entrada. Ito. Patay kang alimasag ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan. Medyo maliit-liit lang konti, pero good size na to. Yan. Ayos. Diyan ka bagay. Ito. Saguksok to mga kapusok. Yan, saguksok fish. Hindi ko alam sa English yung anong tawag nito, or sa Tagalog. Basta ang alam ko nito, ito yung saguksok fish. Babalatan pa to. Yan. Ito mga kapusok, ito yung say. Patay kang alimasag ka. Wow, uy, medyo malambot mga kapusok. Babae pa. Iyay, sayang. Ibabalik natin to. Malambot yung katawan. Okay, balik natin to. Ayos. Ito. Patay kang alimasag ka. Ulam ka mamaya. Yan. Ayos to, good size naman. Nangipit lang, sakit mangipit. Yan. Ito. Patay kang alimasag ka. Ulam ka mamaya. Yan, good size mga kapusok. Diyan ka bagay. Yan. Ito, king crabs. Ano ko, ang laki. Patay kang king crab ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan, laki mo Ayos to. Diyan ka bagay.
Hanap pa tayo ng iba. Sisid. Oh, another king crab na naman. Huwag kang takbo, huwag kang tumakbo. Diyan, patay kang limasag ka. Ay, nangipit ay, sakit. Diyan ka bagay. Dito ka. Relax lang diyan. Aray, sakit. Yan yung purpose ng mga pusok. Gloves para hindi masyadong masakit. Yan, ito. Another naman mga pusok. Patay kang limasag ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan. Ayos. Diyan, ayos yan. Diyan ka bagay. Yan, sisid ulit. Ayaw bimitaw ay, inipit ay. Diyan. Malayo mga pusok, kitang kita yung kasi maputi eh. Medyo maputi siya. Ayan, maputi oh. Ito, another na naman. Patay kang alimasag ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan, good size na naman mga pusok. Ay, nangipit ay. Oh, kitang kita mga pusok, nangipit ay. Yay, dyan ka bagay. Relax ka lang dyan. Ito mga pusok, another na naman. Patay kang alimasag ka. Wow, ulam ka mamaya. Ayos mga pusok. Marami-rami na yung huli natin. Ngipit ay. Good size na naman mga pusok. Good size. Yan. Diyan ka bagay. Oh, mga pusok. Another na naman. Ito. Laki-laki din. Patay kang alimasag ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan. Good size na naman. Good size. Yan. Diyan ka bagay. Ito, pungko-pungko mga kapusok. Patay kang pungko-pungko ka. Ulam ka mamaya. Yan. Oh, ito, another sagoksok mga kapusok. Sagoksok fish. Yan. Patay kang sagoksok ka. Wow, ulam ka mamaya. Yan. Cuttlefish. Patay kang cuttlefish ka. Paborito ka ng asawa ko. Yari ka. Yan, uwi ka na. Marami na huli natin. Uwi na tayo. Yan mga kapusok, holy reveal. Yan, masag. Patay, ulam mamaya. Ayos. What's up mga kusok? It's time to shout out. Shout out to Jellyfish Francia, Consolacion Cebu. Shout out to Tony Lugera from Mandawi. So sa mga subscribers, thank you so much. And sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel and hit the bell icon para updated po kayo sa mga bagong videos. Yan lang po, that's it. Pansit, goodbye.